Pro player nga eh. Sinabi ko dito siya ako. Hindi, wala naman siya. Lagi dito sa villa. Backside lagi yung ano, no? Ayaw ito sa ano, sa farm. Lawa. Ano, ang dami. Ang dami langga. Ala, langga. Puro agad. Manalo pa, manalo pa, manalo. Kasi ayun. Ayun. Uy, dati gusto mo nga tinatawag lang palangga. Uy, hindi daw. Okay na mo. Nag-backward ako. Ano mo? Sobrang lalo eh. Bukod na tayo doon. 8 tayo doon. Oo, yan nga. Yun nga, gusto mo na naman ano. Ako, ikaw tawag ko lang. Wala nga kasi ano. Gusto niyo pa rin. Alam mo naman nakalipa ka dun eh. Makulong ka lang ako. Kasi yung ano. Ay, gago, ganda na yung video. Ano ba kami ng charger mo? Yung mga may gilid. Tapak na na dumaan. Ako, kaya. Wala ko ba? Kaya mo din. Eh, bigyan naman nagsabi. Tumitingin pa naman ako sa buha ko. Yung yung meron. Lagi yung po yung charger ni Lolo. I-charge mo sa live. Pag yan ang... Kaya pag ano naman, nahulog.
Alam mo, cyberway? Harapan mo sa nakamo. Oo, ay lang mga ha? Sabi nito, bubugin ng labot mo. O yung malayo, di ko lang nag-iinit ko. Hindi, yung mga bahay niyo, sabi ko. Cross, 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 kahit bulol ako, cross, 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 territory. Cross, ah, respiratory. Cross, cross territory. Ayun. Cross territory. Ayun. Cross territory. Yan, ang ganda ng football, football. Ganit ang kulit. Dito sila dito, dito. Dito. Ayun. Isa. Ayun. Nice dito mga idol. Nice.
Layo. Layo. Ayun o, dinala mo natin. Ako, wag na. Ayun na lang o. Ano naman, at least, aahon. Wala yung mga ano eh. Mabigat ang message, everything. Hindi ko sa'yo nakikita mo lahat ng speed ng kotse. Akin yung speed. Pero matigas naman speed. Ikaw na. Tumatag pa o. Tumatag ang speed. Mabigat na. Sabi nila, mga oras tayo makaganda sniper namin. Gaya ng dati. Ang ang ganda sa akin nung highlights ko dun sa akin eh. Yung alam ko yung kasama natin dito. Yung i-rush tayong dalawa. Eh, i-rush tayo ng mga nakakot. Tayo mga kotse. Tapos nakasakay ko yung isa. Nakasakay yung isa. Ang bilis nila sa sniper. Natumbal yung mga araw. Pero siyempre, wala na lang marami. Ay, wala to. Hindi na nga alam, nakakit din sa akin. Ayun o. Oo, para tayo naman yung food natin. Sa kami nakita kami dito. Sabi ko na yun.
Pwede. Oo, mali. Kasi sinukulat ng bayan. Ikaw pala. Ayun, nagpapalipad ko dito. Mga panggang giant dito. Kaya yan. Siguro meron yan dyan yung papatayin giant, no? Kasi ko lang naman, hindi ko lang pao. Kaya natin yung truck na yan. Yan, yung mga papatayin giant.
Tulan. Ilan ba ito ng pwede? Hindi mo ko rin pwede. Ayun. Wala ka na pala. It's kayo. Sa ulit. Ayun mo ulit.
Ito, nagganito yun. Mga tayo yun. So, sino pag tumatalon ako, ginaiiwan. May mga tayo. Malas mo ka sa pare. Dulo. Pero pag may content, sabi ko nila. Ayun na. Nandiyan yung kape niya na. Nandiyan yung kape niya. Hindi na tayo ng dalawa. Cover pa yung ako. Hindi ako yun. Bakit kung dito? Ano nga ba? Yung sakit. Ayun na. Para. Dito. Oo nga. Ito ba yun? Mukhang dito yan. Ayun. Haji, nagdadrive ako man dapat mo. Ano nga, kami na ulit.
Kapag kapag sila rin ito. Ito ba? Green, ito ba? Green, kapag sila ganito po. Ito raw, matabi na yung katito. Madali siya na katito. Pauline na tama. Pauline na. Ay, hindi, wala na. Alis na kami talaga. Hindi pa naman si Papa. O, tara. Sayang yung lot namin. Bye-bye. Mag-online na kagad. Ang nasa buwan. Okay, tawar. Thank you. Lalu kami. Ayun,
Alright. Alright. Ano alright? Alright. Ano alright? Alright. Alright. Magdalaw. Wow. Naubos kami dito, no? So, maligas eh. Siguro ka pa pala niya. Ha? Siguro ka tapos na. So, siguro ka mali niya pa. Ano ako makakaya? Tapos ka na rin. Bakit? Pero ano, may bago na ng mga ano. Wala na, wala. So, kasi bago kami, isa lang. Kami nakasal ni Rick. Ayan, so, sila pati, bakal. Siyempre, ito yung palala. Pero bilang ano, ano ba? Pinilis ko ay
Nagkabulot ang mo. Okay. Diba, dito dito sa ano? Yogi says, nagkabulot. Ay, puta! Wala, wala. Tapos ako, Open mo. Para ka lang mo. ulit ang dito po. Uga ko, normal po. Bulashin lang nga yun. Mas kilog ka ka. Tapos, meron ka lang. Diba? Ano pa? Ito po, di mo yun. Ito po, ito. Pero ano ba ito? Sige lang siya. Ano ba? Sige lang ako. Dapat. Oh,
Nagaran, ito picture na dito. Nagaran, ikaw ba? Wala yun, ito ba ito TV? Ano ba ito? Eh, ano mo natin ito? Ito yung mas brother ako ito. Ito yung pinapalimutan ko. Sinabi ba yun? Salamat din sila palimutan ko. Ay, ito. Ay, ano yun? Ano yun? Eh, ito na lang. Video.
Yo, wala ko na. Maria mo. Mario. Bro, nalugod ang kwarta mo sa anong go it goal. Inulin ko, 40,000. Nakanayan ako ni Jinjin pa ni Nervi. Tungod. Bro, bakit inalo pa? Uy, magulit ka na lang. Magulit ka na. Magulit ka sa inyo. Pag-itin na sa'yo. Lapit. Uy, wala na lang.
Yung ano, siguro yun yung virus na. Buwan na rin yung siguro, wag yun. Ito ko. Ito. Iyo. Wag lang naman.
Well, I could go. Ahora tiene un cierto venir a calcular. Bueno,
Kaya pagka. Ay, sa pagka. Shoot ko na yung yeah. Ito ko na, ito yung
Sabi ni Carl first daw, ito sa kuya ni first daw siya ni ay, parang crush mo, so yan, hindi parang sabi niya sa kuya, tinatanong ko mga kasama kung ano yung Facebook, but feeling ko ay siya sa later din. Siya kakay sa nagiging ang animation. Ano? Ang animation. Sa nagiging yung mga animation ba wala na yung video i-send niya ilalapag sa mga gamit na ang tag daw. Ang video mo hindi ko rin. Search muna sa nagiging anak. Sheesh! Ang dami. Ay. Laban! Ang dalapan! Bawal nila nila. Ito na
Patron! Parang hindi na nakuhinga.
Meron, na lang ah. Ganun na po.
Ipitin ko natin. Ako pa, ako pa dali. Kung pag-aapi sa titin, kung si ano, si Ray, si Ray.
or 3, 33. 33. Yan. May ka rin. Urating magadan ka pa ka na. Bukan. Ito na, ito. Oh, yun eh. Oh, dali. Dali na. Bubo! Ala, turak ka man na batin. Turak ka man batin. Buwan na gagawin naman. Dito. Kutsilyo. Libyo na. Pili ka na. Para pili ka mo sa demo. Hindi lang po. Bubukang ng tadang ko dyan. Para dadagay ako naman lang sila. Out na top 1. Stay sa the stick. I'll start now. Out na sa 1. Bubo ka? Bubo ka man? Bubo ka? Bubo ka? Bubo ka? One! Balik ka na. Yan. Bukong nagkakalaga. Wala naman magkakote. No! Number kita here. 1. Number 1. Happy Monday!
Wala, sige, dukot na. Madukot mo. Ah! Dok, malig na ako. Nakikita na. Hindi wala. Masipin ako.
Balikan ang daan, balikan. Dalawa tayo. Ay! Iba't na dito.
Wala lang pang mga depende. Ay! Kaya nga. Grabe. Sakto ko. Pang nasa lang nga yun. May dimas lang ako nga. Kasi, hindi siya ay. Pero, may yun mo. Pang may yun mo. Ayun, sumat ko. Ayun mo. Ayun, pinag mo. Tama. So, ano mo? Sumaba ka na ba? Bro, yung fit mo nga. Hindi yung fit mo. Hindi ako nga ko. Ano eh? Open sa ano yung mga Ay, Juan. Joan. Nailin ka ko sa ano. Nag-ano ka mo, ibang ka mo try. ako na ikaw na lang din. Dili ka na lang. Erap na. Ano lang ako? So, you know, kita na naman. Butati, dito. Bakit magsika tayo? So, ano? At nasa to. Nasa, oh. Dalawa na sila kita. Ako na. At nasa to. Okay. Ano ito? Ano ito? Open the door. Well, lagyan na pa. Ano na? Awak ko yan na natin.
kape. Manual? Yes, yes. Ha? Boleh ba yan? Boleh yan. Nilog na. Ay, wala. Pwede na nakasa. Itoy! Kuya, kayo natin. Ito yung pulito. Ito lang. Maganda kung paano sa Facebook.
pupunta ka, nagpapudan ka kang ano. Ano? Ano ba? Uy, di sila busy. Kaya na sila.
Bowers! Wala ka mapasok ng mga magulang ka.
Bakit sila guys? Hindi na nga niya. Ito nga naman. Wala.
Lagi, lagi. Ya, kita ya, itu kan. Udah begitu orang yang berusaha tapi dia apa jadi sebenarnya mau oh kayak telah begitu jelek jelek jelek
Nagkaroon pala no. Abe, abe yung tatawin.
Yeah. Yun lang po. Ito kasi ito sa paano sa kanto, nahigyan ka ba siya? Kasi ano mo ganun lang? Pamili lang ka?
Galing. Bakit ka ng tinapay? Wala nga, titigan na mo, ha? Bakit kang nilagay mo? Ay, suset. Suset. Yun na. Yan, dapat pala. Bugari ka naman dyan. Ha? Okay. Hindi ka na naman. Yung mukhaan. Hindi, perfect.
Hindi mo yung Facebook para pula ako. Yung Facebook para pula ako. So, normal na lang. So, bottom.
Then, ito na ng rainy din. Basta kayo sa ha? Ang tawag Korea, wag kang suki. Wala, maurano na naman yun. Yun na naman, isa ka na. Yun na. Why not you shoot naman ako?
Dito nga ba? Mati. Dito! Eka! Lulong? Baka mag-inom ng bigyan-bigyan kay Kong. Ayan ang nagsasabi ng nagsasabi. Ayan man. Dapat ya, pagkabot sila na ako niya.
Ano, anak mo? Mama ko, ano, AN.